I became a car enthusiast when I was around 12 years old. Yung Wangan, Midnight Maxim Tune, sa time zone yon. So, yun yung first car game ko na nilaro. And then, masaya siya. So, I wanted to bring it home with me. Yung feeling na nagda-drive, ganon. So, nagpabili ako ng PSP hanggang sa nagka-PS4. And then, when I was 18, nabigyan na ako ng car ko talaga. So, ang nangyari, in-explore ko na yung car community. So, pumunta ako sa mga car meet. I met a lot of new people, new friends. So, malaking influence din yung father ko. Kasi, siya yung hobby niya. Hobby niya yung bumibili siya ng car. Tapos, ayun, nagsimula yan sa mga Mustang. Tapos nung nagka-Camaro, na-inlove ako sa Camaro namin kasi parang ano yan lumabas yung Transformers. Lumabas yung Transformers nagka-Camaro kami. Tapos binenta niya yung lahat. Then, nagkaroon kami ng parang shifting sa taste sa cars. So, nagsimula kami sa yung mga big cars. So, nag-Fortuner, Montero, Jeep, Patrol, yung mga ganyan. Tapos, nag-muscle cars. So, ang hindi pa namin nahahawakan is Dodge. Talaga. Wala pa talaga. Kasi parang, hindi namin trip ni Daddy. Nung una, kasi dati pa talaga yung design. Ngayon, okay na, maganda na siya. Tapos, nag-JDM kami. Sa JDM ko na-appreciate yung kumbaga doon ko na let out talaga yung pagiging car enthusiast ko, na sabi ko parang ang sarap tumira sa Japan, ganon, kasi nakikita ko yung mga Supra, yung mga ganyan nilang gaganda. Tapos ayun nga, ma-anime rin ako, so nagkaroon ako ng interaction sa Initial D. So parang nagano talaga, kumbaga nag-battle up yung pagiging car enthusiast ko, yung love ko for cars when I was a kid. Until na-let it out ko na siya. Nung nag-18 ako, nagkaroon ako ng first car ko, which is Montero. And then, siguro, mga before pandemic yun nagka-Type R ako. Binigyan ako ng Type R ng dad ko. So, sobrang saglit lang kasi parang ginamit namin sa business, personal stuff, yung pera, binenta namin. And then, na-miss ko. So, parang yung feeling na mabilis yung car mo, maingay, yung exhaust, parang pumuputok-putok. Kumbaga yung Japan, nadala ko sa buhay ko Tapos, ayun, nawala. So, hindi naman ako na-depress, nasad lang ako. So, na-miss ko siya. And then, ayun, dumating si Cooper sa akin. So, nung dumating siya sa akin, sabi ko, parang sasakyan ni Mr. Bean. Sabi ko, parang sasakyan ni Mr. Bean, all stock, ganon. Sabi ko, parang this is not me, ang laki ko. Ganyan, ang laki kong tao, tas ang liit ng car. Pero sabi ko, sige, bigyan natin ng chance. Tapos, after pandemic ECQ, sinubukan ko siyang pagalawin. Hinataw ko ng hinataw. Naramdaman ko yung power niya. So, doon kami parang nagkaroon ng connection. Alam mo yung parang, when you saw someone, parang ganon, a girl, ganon, parang, hindi mo pa alam yung backstory niya, kung ano yung kaya niyang ibigay sa'yo, pero you guys have a connection. So, ganun yung naramdaman ko sa kanya. And then, ayun, pinalagyan namin ng exhaust, pinatune namin kay Speed Labs, hanggang sa, ayan na siya ngayon, yung aking 2015 Mini Cooper S, and marami na kaming napagdaanan, kasi, kumbaga, nabago niya ako So, dati, medyo may pagkayabang ako pagdating sa cars. Kasi, ayun, parang simula bata ako, nakikita ko magaganda yung cars ko. Tapos yung sa mga klase ko, parang mga City, Vios, mga ganyan. So ako, nung medyo nagbinata ako, syempre, parang lahat naman tayo nagkaroon ng rebelde face. Ganon. So, naging mayabang ako sa cars noon. Gusto ko ako yung may magandang sasakyan. Ako yung may pinakamaingay, pinakamabilis. Ngayon, nung dumating si Cooper sa buhay ko, nagbago ako. So, na-humble ako na I learned to appreciate the small things in life. Kasi sabi ko, siguro kung hindi mawawala yung Type R sa akin,
baka mas mayabang na ako ngayon. So parang it's a blessing in disguise na nawala siya and pinalitan ni Cooper. And si Cooper, malakas siya kasi may turbocharge siya eh. Tapos maingay rin siya. Ay yung usual na comment sa akin ng mga tao, sabi kala ko GTR, lalo na pagka yung and yung parking lot na nasa basement, tas i-rev ko, kala daw nila GTR, tas paglabas dun sa kanto, maliit na Cooper. So ayun, parang nakakatuwa na parang siya yung living machine type na don't judge a book by its cover. Kasi yan, nakapark, kita mo Mini Cooper, pero pag pinaandar, parang GTR nga daw yung tunog. Tapos mabilis siya. Nasubukan ko siyang i-test run. So parang siya nasa level siya ng WRX, gano'n. Saka RS. Kaya niya makipagsabayan sa mga yon. So ayun, parang yung connection namin ni Cooper, hindi lang siya parang pang drive ko lang to get me from point A to point B. It's much deeper kasi nung pandemic, doon ako parang nag-reflect sa sarili ko na tama ba yung ginagawa ko, life decisions ko. So dahil yun nga, siya yung pinakamalakas na car, mas marami, kumbaga, kung i-compare siya sa mga taong close ko, mas maraming narinig na failures, motivation, galing sa akin si Cooper. Alam niyo yung nagsasalita kayo mag-isa sa sasakyan, kiniklear niyo yung mind niyo, tapos pag malungkot ka, parang nag-open up ka sa sarili mo, and then ayun yung namin, yun yung bonding namin nung Cooper ko, na parang sabi ko, noong una hinusgahan kita, sabi ko parang hindi kita trip, pero onting alaga lang pala, mahal na kita. So ayun, parang mas lalo ko siyang minahal nung napupuri ng mga tao na ang ganda daw, ang linis ng gawa ko, tapos ayun nga, matulin siya. Pero yung pinaka talaga doon, yung akala talaga nila GTR. Yun yung pinaka kasi yung niya, parang yung whistle, nagwi-whistle siya, tapos nagpa-pops and bangs, akala talaga nila GTR yung Cooper. So, ayun, nakaka-humble siya as a person, magkaroon ng connection sa car. Kaya, ayun, yung car community, siguro, sa nakikita ko ngayon, parang they need to have a deeper connection with their car. Kasi, napapansin ko ngayon, yung car community ngayon, it's whoever has the loudest and fastest car. Pero, ayun, tingin ko, what matters the most is not the speed and not the noise, but your connection with the car. And yung parang connection mo talaga na kaya mo umiyak sa loob ng sasakyan mo. Nakita ka niya umiyak, ganun, di ba? Parang tayo, hirap na hirap tayong umiyak sa harap ng ibang tao, pero pag nasa loob tayo ng sasakyan natin, kumbaga parang niyayakap niya tayo. Na nararamdaman ko yung embrace niya na every time may challenge ako sa buhay, every time I fail in life, andun siya. Nag-drive ako, umiyak ako. Tapos habang pauwi ako, gumagaan yung loob ko. So nararamdaman ko na parang ine-embrace niya ako. And I think, sa kanya ko lang naramdaman yun, na car. So, ang ma-advise ko naman sa mga kung gusto nyo magka-Mini Cooper, kasi siya parang hindi talaga siya dream ng marami. It's more of bibili mo siya, magkaka-Mini Cooper ka kasi gusto mo. So, for me, siguro syempre, pera yan. Think twice kung gusto nyo talaga ng Mini Cooper, baka ine-expect nyo performance ng Mustang, ganon, syempre, mali-let down talaga kayo. So, do your research lang rin talaga kasi syempre, money is valuable. Tapos sa mga sa mga gusto ng dream car nila, so coming from a person na nakahawak ng maraming car, na halos lahat ng types ng car na hawakan ko na because of my dad, kasi hobby namin yun. Kung dream car niya siya, syempre, parang madedepress ka talaga kung pipilitin mo yung Pero imbis na madepress ka kasi
Kuwari, GTR, magkano yung GTR ngayon? Parang 12 million na. So, kung hindi mo afford, madedepress ka kung you will ponder on the thought na hindi ko afford. I think, if you really have a dream car, and tingin mo it's impossible, that's more the reason for you to get one. Kasi, hindi mo naman dapat patunayan sa ibang tao na kaya kong umafford ng ganitong sasakyan. It's more on the personal stuff na every time you wake up in the morning, makita mo yung sasakyan mo. Dati, iniisip ko, pinoproblema ko, how can I get my hands on a car like this? And then, ngayon, sa'yo na siya. Yung susi, nasa kamay mo, nasa bulsa mo. So, yung sense of accomplishment, andon. So, siguro, persevere. I mean, wala pa naman ako masyadong nararating sa buhay. Pero for me, yung sa mga gusto magsimula, kasi right now, I'm 21 years old. So, kung sa mga gusto magsimula ng mga own business nila, ganon, do research and don't be afraid to ask older people. Kasi ako, sa mas matanda ako natuto. You need to be humble. So, kung feeling mo, ikaw na yung the best editor, wala kang mararating. Kasi, yung mas matanda sa'yo, mas maaga nagsimula sa'yo, mas marami siyang problems na naharap, and yung experience niya, mas marami kang makukuha. So, kung tuturuan ka niya and you're gonna say na, kaya ko yan, hindi ko na kailangan makinig, wala kang mararating. Kahit anong talent meron ka. You need to be humble and respect people. Ganun.